Wala, kinakabahan ako. Gag. Ay shit. Sabi ko na eh. Nakakat. Oo. Ay, Clutch ito, clutch. neutral mo, naka-neutral na. Sabi ko na eh, hindi ako sanay ng may clutch eh. Ito ba sir? Oo, ayun. Tingnan natin. Natatakot kasi ako dito, baka matumba ko eh. Ang ganda oh. Wala. Nakawal. Ito yung brake sir, brake po. Break. Tapos Patay, nagabi. Ang lapo din. dali. Ito yung Ay, cambio. ito yung cambio. So, one may max na. 5 up. So, dapat pag namili ko ka, malaki yung kain niya. Huwag mo siyang bibiglain na ililit mo kasi yung biblat niya nasa harap lang niya. Okay. Oo, malaki yung kabit. ka doon, dito ka lang kami. Dito na. Yan. Okay, sige sir. Sir, kunin ko na yung cellphone ko, picturean kita. Sige sir. Yun oh. Bali ano, papapicture din ako. Boss, pwedeng ano, papicture din ako dito. First time kong magbi-big bike. Sir, pwede. Yan mamaya sa lali mo. Isa. Yung Yan ang lali mo mamaya. gaging taas. Ug. Nakakapanibago. Yan. One, approach sir. One, two. Tama. One, two. Thank you sir, thank you. 1 down, 5 up. So ang ano nito, yung bawas niya down. Thank you sir. Dito na lang ako dadaan, traffic dyan eh. Bypass 1, bypass na lang tayo. 15 minutes. Tapos babalik na lang din ako. Yes sir. So yung brake nito sir, ito sa likod, ito sa harap. Harap. Diligod. Nakagalang ka nga lang. Okay, sige sir. Wala, kinakabahan ako. Gag. Ay shit. Sabi ko na eh. Nakakat. Oo. Ay, Clutch ito, clutch. neutral mo, naka-neutral na. Sabi ko na eh, hindi ko sanay ng may clutch eh. Alay mo muna. Ayan ang yellow. Kapain mo muna. Sige sir. Guys, lagi kinakabahan ako. Okay, thank you. Tayo na. Guys, kinakabahan ako sa big bike, gagi. First big bike na na-drive ko guys. Binelli. Shit. Wait lang, kinakabahan talaga ako guys. Baka matumba ko to eh. Dahan-dahan lang muna tayo. Gagi yung... Ay putang ina. Shit. Tik na guys. Shit, muntik na si ate. Nag-skid siya. Pwede niya namang ano no. Ninerviews din siya eh. Gagi, nakakatakot tong big bike. Konting piga mo lang, bilis na. Oh, primera lang yan. Shit. Shit talaga, puta, nakaka. Segunda guys, segunda. Gagi. Masarap na, nakakatakot siyang ano, yung pakiramdam.
Napipressure pa ako, may sasakyan sa likod. Sabi na, gagawin ang lakas ng hatak mo. Shit, tuwang-tuwang putik. Wait lang. Okay, ano. Yes. Hindi ko alam kung kilala ako nun. Gago. Shit. Talaga. Bomba. Bomba kids. Ganito palang feeling ng big bike guys. Sana wag lang ako matumba. Doon tayo. Agad na mag-drive ng big bike. Shit. Grabe. Putik yan. Gago. Wait lang. Naka gear 1 pa siya. So, ano to? Yun. Grabe. Off muna natin. Yun. Shit. Guys. Tangina na mag-ipon talaga ako ng pera. Bibili akong big bike. Gagi. Kita nyo naman. Ay. Bilis ang putik. Gagi guys, nagulat ako. Grabe ang lakas. Benelli, ano ba to? 502C Cruiser. Ang ganda guys. Kaso parang siya. Hindi siya para sa akin kasi parang malaki pa siya eh. Siguro ang height ko guys is 5. Shit, nabasag oh. Yung nakabasag niya. Ang height ko guys is 5'1". Siguro ito para sa mga around 5'6", 5'8", ganyan, or mga 6 footer. Kasi tingnan niyo pa ako oh. Medyo hindi ako komportable yung yung posture ko pag nagmamaneho. So sa power wala akong masabi. 500cc lang ba to? Oh, grabe, ang bilis. Kayo nang humusga, nakita nyo naman dyan yung kung gaano kabilis. So dito na matatapos ang ang test drive nitong Benelli Cruiser. So shit, paano to? Paano ba to? Paano ba to? Tangina, paano to i-switch? Oh no! Igagi.
Ano to yung switch? Huh? Ano yun? Uy, gagi, ayaw ma-on. Ngayon na guys, nakakaigno. So, di ba pinatay ko siya? Tayo na rider yung dating ha. Di ba pinatay ko siya? Ngayon, ayaw mag-start. Yun pala, dapat nakaganyan siya. Oh, tapos pwede na. Anak ng tipaklong. Kaya kinabahan ako dun ah. So yun, babalik na natin siya guys. Shit, ito yung sinasabi nila eh, medyo mahirap i-ano. Medyo mahirap siyang iliko. Yan. Hindi makita. Oo nga, mahirap talagang i-drive tong mga big bike. Ah, shit. Ah, ninervyos ako doon. Nakala ko di ko mapapaandar. Yan natin. Kaya ko bang itulak to? Uy, sayang itulak guys ha. Pero, ikat talaga. Sir, ganda. Ang ganda. Kumusta ang feeling? Kumusta ang torque? Grabe, ang bilis. First time kong mag-drive ng big bike. Tapos, oo. So, naramdaman mo yung lakas ng makina ng Binelli. Oo, lakas. Hindi ko nga hindi ko naabot yung top Naubos mo speed ba niya. yung cambio? Hindi. Hindi mo naubos. Hanggang 5 lang ako. Hindi ko. Ninireverse na nga ako eh. Kailan yung naabot mo? Ilan yung touch speed mo? Ano, mga 110. 110. Oo. So, naka lang nun, nakakinta. Pang 5. Pang-lima. Pinta, oo. Okay lang yun, at least nasubukan mo po yung big bike namin. Oo. Hindi, gusto ko subukan yung isa eh. Pero habang inaantay ko, interviewin ko muna kayo sir. Okay lang. Hey, alright. Let's go, let's go.